Masayang araw and welcome to our channel. Naranasan niyo ba na nasa kalagitnaan kayo ng panonood ng TV tapos biglang nawalan ng kuryente? Nakakainis yun, di ba? Ayan ang topic natin ngayon sa tutorial natin. Pero bago yan, manguha muna tayo ng malunggay para sa uulamin natin mamaya. Pambira naman ako. Ang ganda ng panonood ko eh. Ilaw! Ilaw! Pansin mo ako. Sabay nga akong flashlight. Pambirang ilaw ko. Alam naman natin kung bakit natin nai-enjoy yung panonood ng TV, yung paggamit natin ng aircon at yung paggamit ng electric fan para maibsan yung mga init na nararamdaman natin. At iba pang benepisyo na naibibigay sa atin ng electrical energy. Bagamat sa iba ay medyo less fortunate sila kasi may mga lugar pa rin tayo sa Pilipinas na hindi pa rin naaabot ng kuryente o yung tinatawag natin na electrical energy. Nakakalungkot man pero may mga party pa talaga tayo sa Pilipinas na hindi pa naaabot o nabibiyayaan para magkaroon sila ng kuryente. Kaya mga ka-channel, kung napapanood mo to, maswerte ka kasi sigurado ako meron kang kuryente at naka-wifi ka ngayon o di kaya naka-data ka. Sana all. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano ba nakakarating yung kuryente o yung ating electrical energy mula sa power plant papunta sa mga bahay natin o yung tinatawag natin na electrical generation, transmission, and distribution. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, isubscribe mo na yan and don't forget to click our notification bell para lagi kang updated. Manotify ka mga ka-channel sa tuwing meron tayong mga bagong upload. Ano nga ba nakakarating sa ating mga tahanan ang kuryente na nanggagaling sa mga power plant or electric provider? May mga iba't ibang source tayo ng energy na pwede nating pagkuhaan, kagaya nga ng nuclear power plant, natural source of power, andyan yung hydroelectric power plant, wind turbines, biomass, fossil fuels, solar panel, steam turbines, diesel fuel, at iba pa mga pwedeng makapag-generate ng kuryente by turning on or using of our generators para makapag-produce siya ng power and then itatransmit niya into high voltage tapos i-distribute naman niya in a low voltage para magamit natin sa mga bahay natin. Parang ganyan lang siya kasimple yung cycle niya kung titignan natin, di ba? Ang mga power supply system natin are owned by different kinds of private and public sectors. Katulad halimbawa ng municipalities, institutions, government agencies, and public utility companies. At meron tayong dalawang uri o two parts for power distribution system. Ito yung tinatawag natin na primary distribution system at yung secondary distribution system. Dito sa primary distribution system,
Generally, it consists of a transmission line carrying the three-phase current na ginagamit sa mga heavy industries and industrial. While naman yung ating secondary distribution system, ito naman yung from the substation to the customer meter through the transformer. Ito yung mga small group of customers na katulad natin. Dito makikita natin ang isang layout o isang halimbawa ng public electric supply system. From power station to substation and distribution system, by using of our step-up and step-down transformer from high voltage, i-convert niya to sa low voltage. Mula nga dito sa ating power station, papasok siya sa ating step-up transformer to increase the voltage and reduce the current. Bakit? Kasi para yung pag-transfer ng kuryente ay more efficient. Tapos dadaan nga yan sa ating transmission tower para marating sa atin ang kuryente kahit pa gaano man tayo kalayo. Didiretso naman yan sa ating substation, tapos dadaan ulit yan sa ating transmission line. Meron ulit yung step-down transformer para i-drop o ma-reduce yung voltage bago pumasok sa ating mga tahanan. Pagkatapos natin masundan yung flow ng distribution ng kuryente from power plant station to different group of customers, sundan naman natin yung nagiging load distribution galing sa isang power plant kung paano na ibibigay yung demand sa mga libu-libong individual customers. Ito yung halimbawa ng ating individual power plant. Going down to our substations, ayan yung ating A and B, which are located at the ends of primary distribution system. Tapos pupunta yan sa ating pillars and then magbibigay yan ng supply sa ating distribution transformers. Tapos bawat transformer is connected by short low voltage line to the system of one or more customers. Ito nga yung tinatawag natin na electrical grid or energy power distribution sa ating power plant. So ayan nga mga ka-channel, sana naipaliwanag natin, mas naintindihan natin o mas naunawaan natin kung bakit man natin nai-enjoy yung mga appliances natin at yung mga gadget natin sa mga bahay natin, kung paano ba dumadalo yung kuryente mula sa power plant papunta sa mga kanya-kanya nating mga tahanan. At hindi rin ako magsasawang magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. God bless sa ating lahat and see you soon sa ating next Tagalog tutorial.